Kanaya kami magpagkakabit mo sa nabupan. Kaya kanya yung aming gagawin din na pagsak. Welcome to this pre-opening or the official lighting of our Christmas village December 11, 2021. Agyaman na kat na yung pag-grabi tayo ang amin. Now, let's hear the message from Mr. Ricky de la Cruz, representative of Honorable Mayor Harry Bonita. No other else.